What's up? This is Friza and welcome back to my channel. So guys, for today's mukbang, ayun yung camera. Ang gagawin natin is meron tayo ngayong pritong talong and itlog na pula. Yan. Bagay na bagay yan sa rainy season. So guys, without further ado, start na natin. Kain na tayo. Sit. Hindi ka magkukutsara? Ay, hindi ka. Yan, so may rice. Sarap to sa tagulan. Tagulan ngayon eh. Yan, so talong. So gusto ko yung sunog na talong. Ano? Sunog na pula. Tama. And then talong. Ay, hindi nalagyan na yung toyo. Ayan. Mandikit at makamagtapon. Lagyan natin sila dito. Ayan. Toyo. Ang balat mo. Ano? Hindi kasi ako makain ng balat ng talong. Narapan ako ngayon. May pustiso ka ba? Wala. Lumidikis na kalang-ala. Sa akin walang papon. Ayoko lang ng matigas na kanin. Yung matigas na kanin. May lang pa. So ito. May shout out ka ba dad? Wala. May nagpapa-shout out pala. Si ano, mga kaibigan kong Chem-Eng dyan sa PL Moon, mga engineering friends ko dyan. Glycel Dison and friends and ano ba? Si Bibi, Bernal Baluyot. So yan, shout out sa inyo dyan, kain tayo. Hello sa Team South. Kamusta na kayo? Mag-ihaw-ihaw tayo. Yap. Ayan. Hindi, yung mga masarap kainin eh. Bagong luto, bagong kaya, mainit. Ubusin na natin to. Hindi tayo magtira. Masarap yung ano, yung itlog na pula na ma-oil-oil. Oil. Oil ba dyan? Kahit ano. Kahit ano? May ganito ba sa kantin niyo? Wala. Ano ba? Ito, comfort food namin to nung nag-review. Kami nila Danica, yun, nila Gail,
nila Aryan, yun, shout out sa inyo, Elise. May talong na naman tayo. Kusin ko na tong itlog na pula. Kain pa doon? Meron pa. Walang kanin. Ito lang kaldero, tataob na. Sarap. Ang sarap ng talong, no? Matamis-tamis. Tapos maalat yung itlog na pula. Daing sa ano, tsaka talong. Kaso walang daing ang sarap. Taob. Tutong na lang. Una ko lang ang aburan ng pinga. Ayun, that. Ayan, toyo. Toyong may kalamansi. Tapos talong. Ang sarap. Minsan bagoong masarap din. Yan na. Linis na lang. Taob na. Ubusin ko na lang. Ayan. Ay, may taba. Ayan, wala na. Pero sa siding. Okay. One down. Hindi ko kung sino pa nagpapa-shoutout eh. Hindi ko na-lista. Okay, maliit. Ito. Ayun. Toyo. Yan. So, para hindi tayo sayang. Ayun natin yan. Sa balat ng talong, ako yung kumakain. Pero yung balat ng Chicken Joy, siya yung kumakain. Harap. Ayun ko na ito, binalot. Hamgyup talong. Boss. So, Sarap. Hot ng toyo. Ubusin na natin ito. Suga na. no. So, ayun, sa try kong ubusin siya. Pero parang hindi ko kaya. Siguro last na to. Meron na akong office mate, hindi siya kumakain ng talong. Hindi niya daw gusto. Well, I respect that. Pero, sarap ang talong. Namis. Yes. That's it. Ayun pala sa yung manamis, namis. Hindi mineral. Ayun. So, ayun guys. Pangumagahan. Busal niya. Almusal niya yung bukas. Sarap. Ganon din ba kayo sa toyo? Natikman nyo kasi masarap. So, ayun guys. Tapos na. Bilis natin kumain ngayon. So guys, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe and click the bell button para every time na mag-post ako ng bago naming mukbang, ay manonotify kayo.
Don't forget to like na din. Thank you for watching. Bye-bye! Bye-bye.